Hello guys, ayan, I'm gonna show you on how to eat this kind of fruits. At alam nyo ba kung anong klaseng prutas to guys? Ah, uh, ito lang naman ay isang figs fruit. Ayan, at sa Tagalog ay igos. So, alam nyo ba guys na ang igos ay mayroong talinghaga na mababasa sa Biblia. Ayan, so, ibig sabihin na uh, ang prutas na ito ay nasa Biblia. So, kung hindi ka ba nagbabasa ng Bible, ay pakibuksan mo yung Biblia na nasa Luke 13.6.9 at mababasa mo ang kalinghaga na patungkol sa igos o figs tree. So, at ipapakita ko sa inyo kung papaano natin kainin 'to, guys. Ayan. At uh, sasabihin ko kung ano yung lasa ng figs tree na 'to. At uh, alam ko, dyan sa Pilipinas ay meron nito, kaso nga lang ay hindi tayo ay hindi tayo familiar sa prutas na ito. Naalala ko nung bata ko, parang meron akong nakita na ganitong prutas pero ini-ignore lang namin kasi nga hindi namin alam na ito pala isang fig tree. At uh, sabi nga kapag ganito, wag na nakakakita tayo ng mga hindi familiar na mga prutas ay uh, sinasabi natin na lason, di ba? <laughs> isa ba kayo sa ganon? So, isa ito na alam ko na meron tayong prutas pero ini-ignore lang natin. So, kung makakita kayo ng ganitong prutas sa atin, ay ito ay masarap na prutas guys. At, at alam nyo ba na nasa biblia ito so ayan i'm gonna show you on how to eat this kind of fruit so by using our feet so, oh so bisan na natin oh, guys ayan ang mm. sarap sarap guys ang sarap Mmm, yummy Mmm. Ayan na. Ang sarap. So, ang lasa nito nga, guys, ay matamis. Ayan. Ay Lalo na kapag ka na ilagay mo siya sa rep, ay napakatamis, guys. Napakatamis. Sobra. So, bumili na kayo pag nakakita kayo ng ganito. At subukan nyo din na kainin. At masustansya to. So, hanggang dito na lang. Bye-bye. Bye-bye-bye.